Good morning guys, nandito tayo sa ating mga binreed natin na pang 2021. So guys, mga hindi ko pa napapakawalan. Yan. Pero to guys, breeder yan. Dapat ang grisan na yan. Galing yan kay Mikey Parangers yan. Nilagay lang na dito. So guys, ito yung baby ni Blue. Ayan o. Tapos yung katabi niya yung Ganus. So ayan. Mostly guys, Ganus yung mga yan. Lahat yan. Papakainin lang natin sila. Okay. Chibog-chibog. Lagyan natin ito dito. Yung ating cellphone. Yeah. Sana kita. Yeah. Guys. Ayan. So ayan guys. Next year ang race namin is California. So ang Oregon at California magkatabi. So baka yung race namin hanggang hindi ko alam, siguro lampas ng Sacramento yon. Yung ano, I-5 kasi yung I-5 na tinatawag na I-5 highway is diretso yon guys. So parang straight line lang yun. So yun. Ito guys oh. Yung anak ng purse ko. Hindi ko pa naipapakilala sa inyo. Wala kain. So ilang muna pinapakain ko sa kanila guys. Ang tawag dyan Roberto kung tawagin yung patukan na yun dito. So may halo siyang red pellet saka ano. Kaya matataba yung ibon. Kaya magana sila kumain. So guys, yung mga yan, na-medicate ko naman na yan ng mga yan eh. Importante na may medicate sila. So sa kuto, kailangan na-sprayan ko na rin ng kuto yung mga yan. Pero bago mag-race naman uli, ano natin yung mga yan. I-cleansing natin yung mga ibon. So ganyan-ganyan lang muna na. So for now. Alright, so guys, magpapalipad ako ngayon eh. So naputol guys. So guys, magpapalipad ako ngayon eh. Palipad tayo mamaya konti. Okay, sige, update ko kayo mamaya. So guys, dito muna tayo. O, nakita niyo yung ano natin. Yung mga binibreed natin. Ito na sila. Si Lumaki. Itlog na rin. So guys, dami nito. Pag ito nabisa. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 guys yan. One shot lang, 22. So kung may mamamatay siguro yun na lang, bawas. So ito guys, si Ludo natin. Ay Ludo. Kagalit si Ludo. Ito yung pares niya nag number 5 this year lang. Alright, may itlog na. Ito na rin guys, si Bandik. May itlog na rin nating Bandik. Pagay talaga yung mga speedy bird din. Talagang itlog na rin. Tapos yung ating si Oreo. At yung ating si Banden. Ay hindi, Berbruggen na blue bat. At si Oreo natin. Tapos yung ating si ano, wala pa. Ito wala pa, kasama ko pa lang sa kanila. Yung Johnson natin sa baba. Tsaka si Rocket. So guys, pisa na si ano na naman. Meron na naman tayong Ganus na naman. Ito kapipisa lang guys, siguro mga ano ano yata to guys, 3 days oh. 3 days, 2 days yan. Yan. Ganus na naman tayo. May bago na naman tayong Wolverine. Todo parami! Yan. Tapos guys, si Oreo natin may itlog na uli. Si 451. So guys, yung anak na ito, no, napakita ko na sa inyo. No? Papakita ko sa inyo sa loob bago ko pawalan. Yung anak nila. May itlog na rin guys uli. Si 451. Yung ating halimaw na breeder. Si Oreo. Okay. Then guys,
Yung anak ni Oreo, no, maganda. Kaya binalik ko si Oreo, si 451, kasi si 451 nag-aanak eh. Masyadong hyper. Pagpakawala dito guys, banat agad eh. So, pero yung kay Oreo anak niya medyo may patient. Hindi masyadong agresibo. So yun guys, ang anak ni 451 tsaka ni Oreo, ayan. Yung nandoon dati sa may vlog tayo, doon ko nilagay dati na hindi ko pa pinalilipat. Tapos ayan guys. Then nandito yung isa, kapatid niya, nestmate. Ayan guys, nestmate niya, ang ganda. Ayan guys. Wait. Ito guys, nestmate niya, oh. Ibang klase. Ibang klaseng pagka white grizzle niya. Oreo yan, 451. So guys, si 451, no, hakot race yun. From 150 to 300. Pati all bird champion siya. All bird, young bird champion. So wala makapwesto sa kanya sa buong race. So 150, 200, 250 at 300 miles, 350 miles, 400 miles, wala makadali sa kanya. So ganun kalupit ang nanay niyan. At si Oreo naman second placer, kaya So guys, anak ni Oreo din to. Magkapatid niyan sila sa ama. So brother niya. Ang nanay naman ito, number 8 ko sa race ng 2019, kasabay ni Oreo. So guys, ginamit ko sa race, may na-disgrasya ng hook yung nanay niya. So yung nanay nito is lahi ni Purse. So lahi ni Purse. So ayun guys. So guys, papakawala natin sila ngayon. Oh sorry. Ayan. Ayan guys, papakawala natin sila ngayon. Pero di pa sila pinapakain. Ayan, tingnan natin kinain nila. Oy, ba't di nyo kinakain yung barley? Dapat kinakain nyo yung barley. See you guys, yung barley, napakaganda yan. Oil nila yan, parang oil sa dulo ng kanilang wings yan eh. Sa balahibo nila, pinakamalakas mag powder sa kanila yan, yung barley. Tapos magaang sila sa barley, yung kanilang pang pinaka diet nila yun eh. So light na light sila doon. Light, sila. Kaya yung pag-angat nila sa ere malakas. Dahil magam sila pag may barley. Ayun guys. Alright, mapakawan natin sila guys. Okay guys, papakita ko sa inyo naman sa labas. So guys, nandito tayo sa labas. Papakita ko naman sa inyo yung gaya ng sinabi ko dati. Wala kaming race, no? So ayun guys, nakita niyo yung mountain, no? Medyo malabo pa. Hindi ko alam kung magbabago pa itong usok na to every year. Ayan guys, oh. Nakikita niyo yung mountain doon. Nasaan na ba? Tutukan natin, ha? Ayan. Tutukan natin. Uy, lakas ng cellphone natin. Ayun, oh. Oh, yung sa bomba yan, oh. Ang mountain yan, oh. Ayan. Labo guys, no? Usok, no? So ilan dito rin, no? So ayan guys, ang labo. So guys, ayan. Doon, nalita natin ng konti. Ayan. Ang ganda ng cellphone natin. Ang ganda ng telescope pa. Ngayon ko lang natin na-discover. Alright. So ayun guys. Nga kaya nga wala kaming race eh. Kasi hikain ibon dyan. So tsaka hindi makakawi ibon dyan pag malayo. Masama sa respiratory nila yung alam niya na yun guys. So ayun, atin silang pakakawalan. Saan ko ba ito ilalagay? Sandali guys, hanap ako ng tuntungan ng ayan guys, ganyan na lang. Grabe guys, yung mga kahoy naluluto sa init.
Ulit ha, tayo lumipad. Tinatamad guys, tinatamad. Tinatamad. Yan natin pumasok guys. Kasi guys, ano eh, yung dalawang yan, lugo ng feather. So, natatakot siguro yung lipad. Baka madali pa lang okay, no? So, yung kanya siguro number 5, tapos tutubo lang, at saka yung number 10 yung wings. So, ayan. Yung kanyang number 10 na wings, oh, ayan, bago. Yung blue bar na yan. Ayan, no? Kulang na kulang yung pakpak niya. Ayan, ayan, kulang na kulang yung pakpak niya. Ayan. So, ito rin. Okay, pasok. Ay, lumipad. Hindi natin pilitin. Baka may hook guys eh. Mayroong hook dito, hindi umaalis eh. Tatago lang sa tabi-tabi. Hinahabol, pati yung parang Gerson, hinahabol yung ibon. Oh, okay guys, update ko kayo mamaya pagbalik ng ibon. Hindi natin alam kung nasan, no? So guys, si First. Ayan. So, si First, pares niya si Wolverine. So guys, First, may mga anak yan dyan na ano, pinapanalo ko ng polling ng 2018, tapos 2017. No, bagong nag-race ako rito, so style ko Philippines pa. Philippine style pang ano ko yung baga, yung style ko dito nung dumating ako. Naubos ibong ko, sana na natira. Nag-iisa, pero guys, nag number 1 yan sa 150 at saka 250. Number 1 yan. So hindi ko na pero meron ako yung 150 lang na i-xerox ko. Ay, naibigay sa year record yung 250. Naasar ako kasi nilagay ko siya sa A race, ay sa hindi ko alam basta A race or B race, tapos biglang naging nailagay ko sa B race, naging A race. Ganon. Ang tuli niya, iniiwan niya ng 30 minutes yung mga kalaban. Kaya sabi ko, tabi ko na nga lang to, baka madisgrasya pa. So hindi ko siya napatapos. Tapos sinagis ko siya to last year. Kahit wala training talagang umuwi. Klamoya, ang layo pa naman at saka leg of the wood. So papakita ko sa inyo kung ano yung record. So ganun. So may yung dalawang anak niya yun sa si First. Anak niya yung nandun sa kabila. May mga splash sa ulo. So guys, update ko kayo dito sa isang ibon natin. Kunin natin to. Ito yung baby. Hey. Ito yung baby guys, oh. Tingnan nyo. So guys, siguro ito. Ayan guys, oh, nakita nyo may tali siya sa paa. Para sa mga hindi nakakaalam lang. Pero alam ko marami na nakakaalam. Magulo. So ayan guys, dito yan nakapugad. Nilagay ko na sa baba para matutong kumain. Binababa ko na. Kasi ganyan guys, minsan nahuhulog, nalalaglag sa pugad, nababalian pa. Kaya baba ko na. Hanapin ka ng parents mo. Yan guys, na-split kasi yan ng baby. So ginanyan ko, nilagyan ko siya nung para mahilot. So inayaan ko muna yan until na makita kung ano na siya. Yung maging puti na yung ilong niya. Yan, hindi na siya gaano sinusubuan. Ayun. So wala pa naman yung ating
So ito yung natin number 6 oh. Ay ibon. This year lang. Si Johnson. Ito guys, si 46 natin. Ayan guys. So guys, lahat ng anak yan magagaling. Pinampupuling ko rin noong 2018. Hindi ako sa pooling. So ayan guys, update ko kayo sa pagdating ng ating mga si Oreo guys, ng mga pinalipad natin. Okay guys. So ayan guys, 10:54 oras. Pinakuha natin sila ng 4 minutes ago, mga 10:50 yung pinakuha natin. So wala pa guys eh. So 4 minutes pa naman sila, wala eh. So, ayan natin, update ko kayo mamaya. Nakakaano yan eh. Kasi may hook dyan, baka din nila makita sa paligid. Okay guys. Hello guys. Ayan na sila, bumalik. Bumalik ka agad. Buti na lang bumalik. Yung muna lumayo sila kasi mausok. So mahalalanghap nila yung usok. Whoop. Mga barao lang yan guys. Shoot. Uwak guys, uwak. Pero guys, pag nag-iingay yung uwak na yan, ano yan? May hook. Dito na ano. Makita. Okay. So guys, may uwak doon nag-iingay. So, ayun. Pag may uwak na nag-iingay, may hook. Inaano niya, parang sinasabi niya sa mga kalapate, sa may mga ibon sa paligid, kaya siya gumagawa wak wak, ibig sabihin may hawk, may hawk. Ganun niya ang kaibigan natin yan. So ayun, lumapo na isa. So ayun guys, mababa resistensya nila, hindi ka napapalipad, okay lang. Makagala no, mausok no. Kala nyo ha, nakay lumayo kasi dito lang. Ayan, Oreo natin. Ayan guys, napapansin nyo yung Oreo na yun, kada the flying to pasok. Yan o, galing lang ano eh. Pero eto, ewan ko, hindi pa kasi nakakaranas ng hagis na todo eh. Yung isang yan, 451. So hindi pa siguro nakakaranas ng hawk attack. Pag nakaranas ng hawk attack yan, ewan ko lang. Hindi na yan tatambay dyan. Kasi yun, nakaranas yun guys, yung isa ko eh. Nadali sa likod yun eh, na-opera ko yun eh, nakalumot sa likod. So pati guys, yung kanina yung ilumi pa, yung blue bar silver, yung blue bar na yan guys, ang laki ng tama nun sa likod nung bago nag-race nun, buti gumaling. Buto na lang yung likod niya, pero nag-heal naman, nagkaroon ng balat. So yung silver naman, magpa-final na kami diba this year. Yung leg niya tinamaan, nakalmot ng hawk, ang haba ng ano niya, sa dibdib hanggang legs niya. Singit niya may tama ng hawk. So ayun guys, short video lang tayo, ganda lang kasi wala pa namang race, nagbe-breeding pa lang naman ako. So dapat may young bird na kami ngayon eh. So wala, dapat young bird season na kami ngayong August, start na yan dapat ngayong August eh. Mid of August, September. So wala, dahil nga sa ganitong condition ng ating climate change. So kung nakikita niyo yun, dry grass tawagin yan. Yan guys, ganti natin. Ayan. Balik. Yan guys, sorry na putol. Yan, tawagin yan dry grass. So kulay brown na yan, hindi na green. Yan. So yun sila guys. So ayun guys, short video lang tayo para lang hindi tayo sipain ni Lolo. Update lang. So ayun guys, please like and share, don't forget to subscribe mga idol. Si Pigeon Rider, si Lion King, shout out. Si Yarlop, shout out. Si Bert Batan, nga pala guys, si Everyday Monday, shout out. Si Everyday Monday guys, napakabait tao yun, matutulungan kayo nun. Kada LS nun 400 ang sumisilip na tao doon, marami.
So pakilala kayo doon guys kay kay Everyday Monday, yung mga mabababa pa yung ating mga dyan, wala pang 1,000 doon, makakatulong sa inyo si Everyday Monday. So ayun guys, don't forget to like and share na lang guys, and hit our notification bell para updated kayo sa lahat ng ating video. Thank you guys, God bless, ingat ingat, bye bye.